Welcome po sa aking YouTube channel, Mr. Seaman Balaguer TV. Ngayon po makikita niyo nakabili na ang Christmas decor ko. Siyempre pinaghahandaan ko rin ng Pasko. Ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano pagluto ng Kalderetang Baka ng may Gata. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. Bawang, sibuyas, siling labuyo, carrots, patatas, kamatis, siling makopa o ang red at green bell pepper. Kailangan din natin ng mantika, patis, beef cubes, paminta, liver spread, kakang gata, at ang ating pinaka main ingredients, ang baka. Simulan na natin ang pagluluto. Halika na guys, umpisa na natin ang pagluluto. Yan guys, umpisa na natin ang pagluluto. Pinapainit ko na yung lagyan na natin ng mantika. Yan. Pero unang gagawin natin, iyaan muna natin yung patatas. Hanggang sa brown siya. Sama na natin ang carrots para sabay-sabay ng yan. Para mamaya isang na lang sila. Itong niluluto natin, napakasarap nito. Lalo na yung gagawin natin special. Dahil nilagyan natin ng gata. Normal kasi, sa kaldereta talaga na walang gata. Pero itong gagawin natin, mayroong gata. Yan. Yan guys. Yan, balik-balik na rin lang natin siya magsama dito. Para mamaya ilalagay na lang natin siya. Hindi na mahirap. Yan. Palambutin. Yan. Yan, medyo okay na. Kanain na natin itong bell pepper. Step aside natin. Yan. Yan. Pero mamaya, din natin ito. Paglagay natin ito. Yan, susunod na natin ang baka. Ilamas ko lang ito sa paminta.
Yan, saka sa konting asin. Yan guys. Yan, ganyan lang. Yung iba naman way nito pinapakulo nila eh. Pero ako, hindi ko pinakot. Pwede natin basta. Yan. Yan. Okay. Sarap, bango. Yan guys, balipat kami natin. Yan siya mga siya. Yan. Check lang natin always. Yan, check lang natin always. Ngayon, malambot na yan. Yan. Bango. Makikita natin yung dugo. Ayan. Ayan. Mamaya i-wad, slice nito na para madali natin. Hindi ko lang iniwa dahil nagpiprito eh. Prito ko muna siya. Ayan. Ayan. Yan, bago ang lahat, bago ko makalimutan, syempre, magpapasalamat ako kay Senator Risa Hontiveros sa pag-imbita sa akin kahapon. Yan, October 8. Yan, nag-intermission number ako sa kanya, kumanta ako roll sa show niya, sa program niya. Yan. Sa programa niya. Sa Risa Hontiveros FB page niya. Yan. Yung topic doon ay yung Kayod Marino. Yan, makapanood nyo siya ron. Ayan, nandun din ako nag-intermission number, kumanta ako. And thank you rin, nagpapasalamat ako kay Atty. Dennis Correcho. Yan. Na laging sumusuporta at nag-i-invite sa mga, pag may mga ganyang mga kantahan, lagi yan na nakatawag sa akin na nung naka-PM. Yan. And thank you kay Senator sa kanyang comment sa aking pagkanta at nagustuhan niya naman. Yan. Pwede nyo makita ron sa kanyang FB page yung kanta ko ron. Yan. Kaya nagpapasalamat na rin ako kay Sir Billy TV channel din na nag-invite din sa akin before. Yan. Yan. And pahabol ko na rin ang mga taga-talentadong seaman yan. Yan. Kila Boss Arman, yan. Laging nakasupport yan sa aming mga talentadong seaman. Yan. Dahil lagi kami nag-show dyan pag yung mga dati yung wala pang pandemic. Kaya kami nag-show dyan sa Talaw. Kumakanta kami dyan. Nag-entertain sa mga marino. Yan. Pero lahat kami ng mga kumakanta dyan, mga seaman din talaga. Yan. Kaya shoutout sa mga taga-talentadong seaman. Yan. Yan. Malapit na to. Kasi i-kakap na natin para yan. Iwain natin. Yan, i-slice ko na siya. Sarap. Yan, pwede na natin itong set aside yung ating luto. Mamaya ipapalit natin siya.
Yan. Bango. Yan. Yan, mag-iisa na tayo ulit. Yan, simulan na natin pag-isa. Bawang. Simulan natin yung sibuyas. Mamaya ilalagay na natin yung para kumapit yung lasa nitong bawang at sibuyas. Ayan. Maya lang, pwede nga ilagay. Yan, nag-brown na siya. Bawang, pwede na natin ilagay yung ating pinutang. Para manuot naman yung sa baka yung kita. Yan. Itong ginamit ko, pwede rin sa bulan yun. Ayan niya, lalagyan na natin yung kamatis. Yung iba ang nilalagay tomato sauce, pero kung gumagawa ako ng sarili ng tomato sauce, hindi ako maalam ng tomato sauce. Ang mga ganito. Ang ginagawa ko, pinag-blender ko siya. Tapos inaalis ko syempre yung mga buto. Ayan. Pwede na natin ilagay yung kamatis na blender ko. Ayan. Papakuluan lang natin yan. Kasi may yun ang apoy lang. Yan na, kumukulo. Pwede na natin ilagay yung beef cubes natin. Paminta. Yan. Siyempre, di mawawala ang liver spread. Pag sinabing kaldereta, hindi nawawala, hindi pwedeng wala ang liver spread. Diba? Bango. Yan. Siyempre, pag kaldereta, hindi mawawala ang langhang. Yan. Tingnan natin. Yan. Kaya sa mahinang apoy lang natin. Yan, masarap na. Pwede na natin lagyan ng konti cheese. Tama. Malambot na yung baka. Pwede na natin ilagay yung ating bakang gata.
Yan, shoutout na tayo. Kung sino yung mga gustong magpa-shoutout, mag-message lang din sa aking channel. Yan. Ito yung mga nag-shoutout. Ayan. Si Lilianita Daposala. Ayan ang sabi niya. Senior na, cook pa. Ayan. Yung isa naman yung kumpare ko. Ayan. Jack Sufficiencia. Wow, certified cook na ang kumpare ko. Ayan. Yung isa naman. Ayan. Thanks for sharing the recipe, kuya. Shout out naman. Ayan, from Australia yan. Siyempre, shout out kay Mamalita, ang Halili family dyan. Yan. Kaya kung may mga gusto kayong i-shoutout at sabi ko rito sa ating channel, mag-message lang kayo palagi ron. Yan. Yan. Tayo na lang natin to. Konting-konti na lang. May apoy pa rin yan. Yan guys, luto na siya. Pwede na natin ilipat sa serving plate natin. Yan. Sarap. Bango. Yan na ang aking. Yan guys. Tapos na ang aking niluto. Ito na, kalderetang, baka, na may gata. Yan. Lagi niyo pong suportahan ang aking YouTube channel, Mr. Seaman Baladir TV. Paki-like lang, share, and subscribe na rin. Paki-click na rin ang bell para updated kayo lagi sa aking mga kanta at mga niluluto. Magandang buhay po sa inyo.